Kabalo ko mo Tagalog. Uy, kay 15 na ako katuig sa Manila. Hi, miss. Hello. Sino nga yung pangalan ko? Sino? Sino yung pangalan ko? Hindi namin alam yung pangalan mo. Ba't mo tinatanong na sino yung pangalan mo? Kung makipagkilala ba, sino yung pangalan ko? Hindi ako pumunta dito ay. Hindi na ako napunta dito. What? Sulit siguro papunta natin dito. Gusto mo din na namin pumuntahan kasi ngayon lang tayo nakapunta dito. Ang hangin pa. Ang fish ng hangin. Ang gabi. Maganda yung view. Sobrang ganda ng view talaga. Uy, sobrang ganda talaga. Gusto ko dito na lugar. Tapos tahimik pa. Naantong ako dito. Ang sarap matulog. Ay, di ba naman fish? Hindi yung dalawang ano siya. Sino yung dalawang ano? Kakaliga dito. Nasa view diri ba? Makalinindot kayo. Uy! Six ba? Yan, sa may plano ni mo. Juan, anang sabay maayo na. Diskarga na ito na. Diskartihan ni mo? Oh, Diskartihan! Okay, Sunod ako. ako sunod. ayos. Paguman mo ako dahil. Oh. Ato. Si ako nanakot. Like akong ano. Liga. Hello. Pwede magkilala. What is ilain? Ako rin si Juan. Alvin. Ano ilain po? Hindi ko namin naiintindihan. Emotional damage! Namin naiintindihan. Ano sinasabi mo? Ayos ko. Si pare kay kabal tong Tagalog. Wala magsinabog si Lani. At tuon sa ako tubi. Ano yun, uy? Hindi no? Ganun siguro talaga yung mga sila dito. Bro. Uy, nasa man? Okay na? Okay na, lo? Okay nga. Mga Tagalog mo ito. Ibang kasabot ng Juan. Saya. Ay, Tagalog. Nga kasabot ng Juan. Ibang kasabot ng Tagalog ba? Kabalo ko mo Tagalog. Uy, kay 15 na ako katuig sa Manila. Ito. Ikaw nalaikuan na ito. Sa ilato nila. Easy. Ay kabalo magawin mo Tagalog din. Ay, 15 ko katuig sa Manila. Ay, easy lang mga ng Tagalog. Sige sa kabalong gusto ng Tagalog. Ay, Ay, uy, kabalo Tagalog ako ko sa bukid. Tanong na yung kamuti dito. Himala. Di ba, may nalila ko na sila ba? Sige, ikaw ito ba? Siya. Hindi na ko paabot kay. Ano yan rin? Hi, miss. Hello? Hello, sir. Ano po yung Pwede ba ang makipagkilala? naman po? Sino nga yung pangalan ko? Sino? Sino yung pangalan ko? Hindi namin alam yung pangalan mo. Ba't mo tinatanong na sino yung pangalan mo? Kung makipagkilala ba, sino yung pangalan ko? Anong sino? Hindi yung sino. Hindi mo kilala yung sarili. Kilala ko. Sino nga yung pangalan ko? Ba't sino? Ba't tinatanong mo kami sino ka? Hindi ka nga namin kilala? Huwag mong subukan. Masisira ang... Sino yung pangalan ko? Ano sino pangalan mo? Makipagkilala. Sino yung Paano pangalan ka ko? namang lukulok? 15 Hindi mo years alam po. yung pangalan mo? Hindi, 15 years po ako sa Manila. 15 years ako sa Manila. Walang tapos tulog, si walang ano? kain. Sino yung pangalan ko? Babaliw ka na talaga. Lukuloko ka talaga. Babaliw, luko-loko. Yun. Yun ang pangalan ko. Baliw, luko-loko. Yun. Pwede na tao na to. Ang tabi na. Alis na nga tayo dito. Para sa buwan. Ay, wala Oh na. shit, not good. Yun, yung pangalan ko, luko-loko. Lukuloko ka talaga. Ba't umalis yun? Siguro hindi yun taga Maynila. Hindi marunong magtagalog eh. Loko-loko? Sino ako? Hindi sila marunong eh. Hindi makaintindi.